Mula sa pagiging band singer sa Dubai, sa pag-vlog sa Singapore at Malaysia, hanggang sa maging full-time mommy ng dalawang makukulit na bulilit. At ngayon, isang aspiring farmer. Hello everyone, ako nga pala si G. Welcome sa week 0 ng ating farm journey. Isang taon din akong nagpahinga sa pag-upload ng videos, pero ngayon, magbabalik tayo, hindi sa stage, kundi dito sa bukid. Samahan niyo ako sa unang silip sa aming lupa. Nasa around 2 kilometers siya mula sa National Highway at rough road siya guys. Medyo challenging ang daan lalo kapag umuulan, pero part yan ng adventure natin every week. At ito na nga, welcome sa aming future dream farm. This is 1 hectare guys, and roughly 124 meters by 80 meters siya, at medyo may pagka-sloping, kaya no need to worry if may baha. Kung makikita nyo, may mga nakatayong tubo pa or sugarcane. We're just waiting na lang na ma-harvest ito ng previous owner next month. Ang pinakagusto ko dito guys is napapalibutan tayo ng sugarcane at kamuting kahoy, at higit sa lahat, walang malapit na kapitbahay. Sobrang peaceful at tahimik. Perfect na perfect sa mga plano nating gawin sa mga susunod na linggo. Kaya ano nga ba ang aabangan nyo rito linggo-linggo? Siyempre, marami tayong gagawin. Pagka-harvest ng sugarcane, ang una nating project ay ang pagbili ng ready-made na bahay kubo at paggawa ng maliit na CR para may masisilungan kami ng mga kids. Next na aabangan nyo ay ang pag-tap natin ng tubig mula sa isang natural spring dito sa area. Kailangan natin yan dahil mag-aalaga tayo ng native pigs, free-range chickens, kambing at baka. But before that, bago natin dalhin ang mga animals, itutor ko kayo kung paano ako magtanim ng Madre de Agua para sa pagkain nila at kung paano natin unti-unting lagyan ng bakod ang buong 1 hectare. Nakaka-excite pero nakakakaba din dahil back to zero ako pagdating sa farming. Pero gaya ng pag-aaral ng bagong kanta, pag-aaralan ko rin syempre ang bawat hakbang dito sa bukid. Sana samahan niyo ako sa journey na ito. Kung gusto niyong makita ang step-by-step transformation ng lupang ito, please don't forget to like, subscribe at i-hit ang bell button. Thank you! Tumanunta gayon ang atong mga saan, kasakit og